Yun na. Okay. Ako yung may birthday, ako yung tagaw. Okay, kanta na tayo. 1, Wait lang. 2, O bakit? 3. Ako na nga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord. May the good Lord bless you. Halikan. Kissin yan. Kiss yan. Yan pa. Glow. Oh, wish. Wish. Wish ka na mabilis na mag-download yung mga kanya na nila. O dali. Ano magaganda na ang Wish mo sa kanya. mga movie na Korean, marami pa sana dumating. Baka yung ganyan. Sana maging makapasa sa UP. Hindi ko na daddy na. Sa exam, saka huwag magkakasakit ako magpapatunog ng grade kasi masama daw yung Ako, ang wish ko kay Daniela, sana makapili siya ng magandang kurso at babagay talaga para sa kanya. At good health. nataba yung rules. Oo Sige naman. na, stop. Teka lang. Uy! Sana mabilis yung pagkatapos Gusto ni Daddy siya mga rin. Korean at novela niya. Uy, yun na rin Oh, yung... ikaw. Ganun din, sana marami pang ma-download si Daniela movie at saka novela. Okay.